Hello everyone, good morning. I just want to say happy 1 year anniversary to one of my dearest friend in YT World. So nakilala ko si Sir Obra Maestro bilang isang napakabait at matulungin na kaibigan dito sa YT World. Happy 1 year anniversary po sa channel mo, Sir. Sana ipagpatuloy mo yung pagiging matulungin mo sa kapwa. And God bless po sa iyong channel. Cheers for more years po. Bye-bye! Ayan, good morning, good morning. Ayan guys, nandito po tayo guys para batiin po natin ang first anniversary ang ating kapatid na si Obra Maestro. First anniversary po sa kanyang YouTube channel. Ayan, more blessing to come and more revenue. Ayan, thank you so much po kapatid na Obra Maestro sa iyong suporta din po sa aking YouTube channel. At sa mga iba pa nating kaibigan dito sa ating YT World. Ayan, thank you so much po. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa aking upcoming videos. Thank you so much and God bless. Thank you. Bye-bye. Hi po kay Sir Obra Maestro. Ayan. Gusto ko lang pong bumati ng happy first anniversary sa iyong YouTube channel. Ayan, more vlogs po and more support and more power po sa iyong channel. Ayan. So enjoy your Grand LS and as you celebrate your first year anniversary. And dito lang kami to support you. Ayan. Happy anniversary and good luck sa mga winners and lahat ng magjo-join sa Grand LS ni Sir Obra Maestro. Ayan. May kalabi shoutout sa lahat at mabuhay kayong lahat. Ayan. Happy anniversary po, Sir Obra Maestro. Hello po, Sir Obra Maestro. Congratulations for being a monetized channel. Ikaw po ay magsiselebrate na ng 1 year anniversary for being a monetized. So, I wish na tuloy-tuloy lang ang blessings. More blessings sa channel mo, Sir Obra. At sana dadami pa at lalaki pa yung YouTube channel mo. And of course, sa revenue. So, happy ako na nakilala kita dito sa YT World. And thank you for being part of Team Obra Maestro. So, God bless and more blessings to come. Magandang umaga sa iyo kapatid kong Obra Maestro. Okay, ang pagbati mula sa family team man from Sikero Aklan. Ayan. At, masaya ako sa narating. Maraming nagbalak pumasok dito sa mundo ng YT World pero hindi sila nagtagumpay. Dahil nakaranas din sila ng hirap. Hindi sila nagpatuloy. Wala, hindi sila nakapasok dito sa mundo na matatawag natin tunay na YouTube. Pero tayo, may pagmamalaki natin na tunay tayo. Kasi dumaan tayo sa tamang puso. Kapag kong Obra Maestro, proud ako sa iyo. Napakabait. At dito lang ako dito lang si Musikero Aklan. Sa oras ng iyong kailangan, no? I-message mo lang ako, alam mo naman yung FB. Alam mo naman yung message. Okay, sa muli, congratulations kapatid kong Obra Maestro. Dito lang ako sa tabi mo sa pagtulong. Okay.
Hi, Sir Jose! Happy first year anniversary of your monetized channel, Obra Maestro. Keep vlogging, keep showing your expertise, and of course, keep safe always. God bless! Greetings from Mati's channel! Hello po, this is Neil's Lifestyle Hong Kong at gusto ko pong batiin si Sir Obra Maestro ng happy first anniversary sa kanyang YT channel. Congratulations po, sir, and more power. God bless you. Bye po. Hello, good morning, good evening. This is Kamedyas. Guys, babatiin ko lang po ang ating kaibigan at kagrupo sa ating team na si Obra Maestro. Ayan. Sir, congratulations po sa inyo anibersaryo ng inyong YT channel. Sir, maraming salamat po sa inyong tiwala sa ating team at sa iba't ibang team. At maraming salamat din po doon sa mga ina-upload ninyo na nakakaroon po kami ng idea, hindi lang po sa mga mabibigat na problema o sa mga taktika kung paano kami bumuo ng isang programa na yun ay hirap ang congratulations again. At guys, sir, ingat-ingat, love na, bye-bye. Hello, Obra Maestro. Ayan ang kanyang napakagandang channel. This is my channel katunog na bumabati ng super mega organic shoutout kay Obra Maestro at bumabati rin sa kanyang first year anniversary dito sa kanyang YT World. Kapatid, keep it up. Laban lang tayo palagi. Yung iba nawawala na sa ere, pero tayo nandito pa rin. Upload lang tayo ng upload. At maraming salamat din sa iyong walang sawang pagsuporta sa akin. Very supportive ka mula noon, mula sa simula, mula sa umpisa. Eto pa rin tayo magkasama, di ba? Kapatid, maraming salamat sa pag-invite mo sa akin dito sa first year anniversary dito sa YT World. Laban lang tayo palagi. God bless po. Ingat kang palagi dyan. Bye! Hello and hi sa inyong lahat, sa mga nanonood ng channel ni host Obra Maestro. Sir Obra, maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-suporta sa aming mga small YouTubers. Happy anniversary po sa inyo at congratulations ngayon sa inyong anniversary para sa inyong Grand LS. Alright, so wag po sana kayo magsasawa sa inyong pagtulong sa amin at mabuhay po kayo at God bless po once again. Thank you and mwah chup chup. Thank you. Mwah! Hello everyone! Good morning po sa ating lahat. Ayan, nandito po tayo mga kapatid. Nais ko po lamang batiin po ang ating kaibigan para sa kanyang 1-year anniversary po sa kanyang YouTube channel na si Kuya Obra Maestro. Hello Kuya Obra! Ayan, magandang araw po sa inyo Kuya. Ayan, maraming salamat po at binigyan po ako ng pagkakataon na para batiin ko po kayo. Ayan. Ayan, at hanggang dito na lamang po Kuya Obra Maestro. Thank you so much po. Ayan, ingat po palagi and God bless sa iyo. Ayan. At bye-bye. Hello guys, yan gusto ko lang pong batiin ng happy anniversary. Yan si Tatay Obra Maestro, yan. Ang kanyang channel po ay nag-celebrate ngayon ng anniversary.
for being a monetized channel. Yan. Good luck tayo and congratulations. Yan. And I wish you na lumago pa yung channel nyo and dito lang po tayo lagi para supportahan kayo and guys, baka hindi pa kayo kay Tatay Obra Maestro. Yeah, please do connect guys, napakabait niya ni Tatay and yan, thankful ako kasi yan, nakilala ko si Tatay Obra sa YouTube. Napakabait, napaka-down to earth, napakamatulungin and kung papansin nyo, madalang lang tayo makita ng ganyan ng mga kaibigan na napakabait talaga and willing to help sa mga katulad natin ng mga small YouTuber. And once again, Tatay Obra, happy anniversary po. Yan, for being a monetized channel. Yan. I hope na more views pa, more revenues, and upload na po tayo ng maraming videos. And bye for now, bye for now po. Yeah. Hello! Hello mga YouTube friends! Andito po ako para batiin po ang ating kasamahan na si Sir Obra Maestro for his anniversary as monetized channel. At nagpapasalamat po ako sa kanya dahil sa mga sinishare niya sa atin na mga techniques at gawin sa ating live stream. At nagpapasalamat rin po ako sa pagiging napaka-supportive niya po sa aking channel at sa aming other kasamahan dito sa aming team, Solid Ayuda, Full Love. Andiyan po siya palagi, always supporting us. Thank you po Sir Obra Maestro. Wish ko po sa inyong channel ay lalo pa po itong dumami ang subscriber at more blessings to come po. Seek you first the kingdom of God and you will be monetized. God bless to you, Sir Obra Maestro. Naway ang Diyos magbigay pa ng maraming biyaya sa iyong channel at marami kang mga revenues at marami kang matutulungan ng mga small YouTuber.